Hi, welcome back to our channel, mga Chikadora. Okay, so today we're going to unbox a mystery box that I bought from Lazada last week. So this is my first time actually doing unboxing for mystery box. I'm so excited about that. This is also my first time, you know, first time ko talagang bumili ng mystery box. So, let's see. So, ito siya. Papakita ko sa inyo yung box. Kaka-receive ko lang ngayon lang. Alright, here's the box. Ito siya. Ayan. Nakikita nyo. Yan. Okay. There you go. So, yun yung itsura. So, magkano to? 219 pesos. 219. Okay. So, I'll go ahead and unbox it. Samahan nyo ako. Tignan natin kung anong laman. Okay. So, bubuksan na natin. Ayan. Ayan ako, sinira ko na. Then, mga bubble wrap siya. Tanggalin natin ang bubble wrap. In fairness ha. Box talaga siya. Okay. Ayan. Now, so, hiwaan lang natin. Ayan. Ayan natin. Oh my God! Are you guys excited? Hindi ko tinitingnan. Oh my gosh. Ayoko siyang tignan. Hindi ko alam kung ano to. Okay, tantararan. Ano kaya to? Ay? Ay, ano to? Oh. Ay. Oh my gosh. This is it? Ito na yun. Okay, it's a selfie. Selfie stick daw. Yan o. Okay, it's a selfie stick. Ayan. And then, charger. Really? It's a charger. Charger siya. Ayan. And then, what's this? Card reader. High-speed card readers. Like, yeah. Flash drive. Parang flash drive. Ayan siya, oh. So, yun lang. Tatlo. Tapos wala na. Wala na naman. Nakakaloka. So, let's see. Okay. So, selfie stick, card reader or USB, and then the Samsung charger. That's it. Oh my God. Okay. So, ito na yun. 219 pesos. Okay, let's see. Kung anong itsura. So, selfie stick. Ayan. Ganyan yan. Ganyan siya. Ayan siya. 219. Okay. In fairness. Ayan. Ayan selfish. Mahaba siya. Ayan. Mahaba siya. If you can see. Selfies. Mga ganyan. Tamang-tama, wala na akong ganito. Alright. Pero hindi naman ako nag-expect ng selfie stick kasi diba, hindi naman ako mahilig sa selfie sa labas. Tapos yung charger, eto, hindi ko rin na-expect kasi may charger naman ako. Lahat ng charger ko gumagana. But anyways, okay, so it's a multi-function.
Okay, dalawa yung ano niya, yung USB ports. Sabi fast charging, if you can see. Sabi niya fast charging ha, fast charging daw siya. Let's see kung fast charger talaga siya. And then this one, the last one, the USB. Na-surprise ako kasi Sunday, nag-deliver pa pala sila pag Sunday. So, ito na siya. Ayan, oh. Ilang gig. Parang China, galing sa China. Hindi ko alam kung ilang gig. Walang sinabi. Ayan. Wala namang sinabi. So, ayan siya. Alright, so ang init guys. So, nagpapoys na naman. Naliligo na naman ako sa power. So, that's our mystery box. Okay, 3 items siya. Fast charger, isang USB, at saka monopod. Selfie stick. Alright, so yun lang. Papakita ko sa inyo. Ayan. Ayan siya. Okay. Alright, thank you. Alright, so thank you so much sa pagsubaybay sa akin guys. So, pagsama sa akin mag-unbox ng 3 items na mystery box. Oh my God, nakakaloka! Nakakaloka naman yung mystery box niyo, Lazada. I'm expecting for more! Anyways, don't forget to like and subscribe. Bye!